mabliksin niya. Nagkalita. Minayas ko si Mama Tinika dito sa Iglas, Manila. Ano sa? Karon? Gabi pa kuno. Tuay, duro sila pangita dito. O, naglatangan dito airport. Nah, hindi na dito masaktan. Makapauli na dito nga ni. Naambot lang. Basta dito mo agi sa bintana, sa ilang ipuyan. Ya, kung sa may isugo nila ni mo. Patangan lagi dito sa airport. Dili pa sa atong airport. Ipadako kung buabot. Nah, igtiro na nga, mahimo na dito Bicton. Ang sabi ka doon? Ngita ni mo. Madyo kay niya tara. Naman. Si Ma'am Litsi nagsugo na to nga patangan si Ma'am Martinica sa airport o buabot. Kay nilayas dito sa ila. Likyas man dito. Uy! Masakpan ka na ka na to? Uy, sila nila yung sumunod ng ibuhat dito? Do apod. Nagkabuang silang pangita. Hangtod dito to sa airport. Ilang yatangan. Ano paglangan? At nga sa airport? Abot. Iya to rin mo sa airport eh. O kita ito mo kulang. Di kay sa airport na, sa pantalan de. O sa pier ba? Bitanol eh. Basi dito mo sa aeroplano. Jabar ko sa ganto. O maura diha. Wala di po ka mangutaan na rin. Kung doon na ba sa destino doon sa Pandalas, Manila? Walang kumutaan na rin. Ano mangutaan na pa man ko? Basta naminaw ko sa instruksyon. Basta ang giingon, patangan sa airport din sa ato. Ito din ka. Ito pa. Sa motor na ito ni Claro, oy. Bubuha kita. Ikaw, Butoy, ato ka sa Pantalan. Sa pier ba? Kami si Pilot, ato may sa airport. Finally, agaw ko ilistino sa Pantalan. Kaya maglibog ko, kaya nagbarko. Ikaw kakayabag sa nimo. Huwag ka mag-ingo ni mga atangita ng barko. Ang imo na ko, ang barko magikan sa Manila, mo imo katangan. So, anda, labot ang to kanina buntag. Siguro ka maglabot din ang buntag. Kung kagabi, pa to si Ma'am Martinica nilayas di ka sa Manila, no? Karong mga oras di pa tumabot. Basta bitaw. 20 oras may naganap barko kita sa Manila, kadong sa Cebu. Oh, naramang gano'n. Na! Yakal pa rin yung wala dito sa Pantalan. Wala mo ito, airport. Susil sa katong auto, basi mo pa tumayo. Sige.